Gagawa tayo ng no-bake lava cake. Para sa moist chocolate cake natin, meron tayong all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, instant coffee powder, white sugar, cocoa powder, powdered milk, eggs, white vinegar, vanilla extract, vegetable oil, and hot water. Para naman sa chocolate lava natin, meron tayong cocoa powder, evaporated milk, cornstarch, salt, instant coffee powder, vanilla extract, and butter or margarine. Para naman sa chocolate whipped cream frosting, meron tayong whipped cream powder, cocoa powder, and cold water. Ito naman ay optional lang, pwedeng maglagay ng melted chocolate. Kailangan lang natin ng chocolate bar. At para sa additional toppings, meron tayong marshmallows. Ang unang gagawin natin, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, pwedeng i-bake ang cake natin. In a bowl, i-sift natin ang all-purpose flour, sugar, cocoa powder, powdered milk, baking powder, baking soda, salt, and coffee. And then mix well. In a separate bowl, combine eggs, vanilla extract, white vinegar, and vegetable oil. I-mix natin. And then combine the wet and dry ingredients. Para hindi ka mahirapan sa pag-mix, pwede mong gawing 3 additions ang pag-add ng dry ingredients. Mix well and add 1 cup hot water. Add the remaining 1 cup hot water and dry ingredients. Ibuhos natin ang kalahati ng ating cake batter sa lightly greased na pan na may parchment paper. Ang size ng ating pan ay 8 inches by 2.5 inches. Tap few times to release air bubbles. Ngayon, lutuin natin over medium-low heat for 25 to 30 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. And then, cool cake in a pan for 5 minutes. After 5 minutes, pwede nang tanggalin sa ating cake pan. Peel the parchment paper off and cool completely. Ngayon naman, i-boost natin sa cake pan ang natitirang cake batter. Lutuin natin ang cake for 25 to 30 minutes over medium-low heat. At ganito ang mangyayari kapag malakas ang apoy. Magkakaroon ng crack ang ibabaw ng cake, kaya ang medium-low heat ay tama lang. So palamigin na muna natin ang cakes at gawin na natin ang chocolate lava. In a pan, combine cocoa powder, white sugar, cornstarch, coffee, salt, and evaporated milk. Haluin natin na mabuti. At lutuin natin over low heat at continue lang paghalo hanggang maging thick yung ating mixture. Ayan, kapag thick na, turn the heat off, add butter and vanilla extract.
Mix well. Palamigin na muna natin at habang pinapalamig natin, i-cut na natin ang mga cakes. So, i-cut natin ang cakes evenly. Gamit ang maliit na platito, i-cut natin ang center ng ating cake. And yes, kung meron kayong cookie cutter, pwede nyong gamitin. So ayan, nabutasan na natin ang isang layer ng cake. Magbutas tayo ng another layer of cake. 2 layer lang ang bubutasan natin. Ngayon mag-a-assemble na tayo ng ating cake. Maglagay tayo ng isang layer ng cake na walang butas sa gitna sa ating cake board. Tapos ipatong natin ang 2 cakes na may butas sa gitna. Dahan-dahan lang para hindi maputol ang ating cake kagaya nito. And then ibuhos natin ang chocolate lava sa butas. At ipatong natin ang last layer ng ating cake. Itabi na muna natin ang cake at gawin na natin ang chocolate whipped cream frosting. In a bowl, combine whipped cream powder, cold water, and cocoa powder. I-whip natin until maging cream at mag-double ang kanyang size. Ngayon naman, i-frozen natin ang buong cake. Tapos, i-chill na muna natin for 15 to 20 minutes. At habang nasa chiller ang ating cake, mag-melt tayo ng ating chocolate bar. Ayan, nag-melt na ang ating chocolate, palamigin na muna natin. At kapag malamig na, ibuhusan natin sa ibabaw ng ating cake. And then, spread natin hanggang sa gilid ng ating cake. At maglagay tayo ng marshmallow sa ibabaw. At eto na ang ating no-bake chocolate lava cake. At bago natin hiwain ang ating cake at bago natin tikman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So, ayan, titikman natin. Ayan. Napaka-chocolatey. Napaka-moist, no? Tignan nyo. Ang sarap. Sarap talaga. Please, itry nyo. Napaka-moist ng cake natin at napakasarap. Tignan nyo. Ang sarap niya. Super. Yum. Sarap. Ang sarap. Please itry nyo. Hindi ka magsisisi. Promise yan. Ang sarap talaga ng cake. Malinamnam yung cake natin. At yung chocolate lava natin, o yung chocolate frosting natin. Ang sarap niya. Ang sarap talaga. Yum. I think magandang idea din na powdered milk ang inilagay natin. Mas malinamnam siya. Parang mas gusto ko siya kaysa yung DIY na buttermilk natin. Pero masarap din yun pero parang nakukompare ko lang. Mas masarap siya. Sarap talaga. Oops. Ayan.
Yum. So, ayan. Ito ang version natin ng chocolate lava cake. Sana nagustuhan nyo. Ako, nagustuhan ko. Ang sarap niya. Gusto ko siya. Ang sarap talaga. Sarap ng chocolate cake natin. Sa chocolate lava naman natin, kung napapansin nyo, kung lagi kayo nanonood sa mga videos natin, ito yung chocolate frosting natin. Ito yung ginagamit natin sa chocolate frosting or sa chocolate ganache. So, ayan. Sana subukan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang total cost ay 444 pesos and 97 cents. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. At meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss Dang. Meron siyang cupcakes. At meron siyang no-bake blueberry cheesecakes. Ito naman ang no-bake lasagna ni Miss Dela Cruz. Meron siyang Pinoy style carbonara. At maha. Eto naman ang mga ground floats ni Miss Irma. Yama Cake by Miss Graysar. Costarons by Miss Gina. Ubi Yama 2-in-1 Cake. Meron siyang coffee jelly, leche flan, puto cake, chocolate crinkles, Milo ice cream, at meron siya mga gram floats. Again, salamat sa lahat na nagpadala ng mga photos. Malapit na ang Pasko, I really hope marami kayong mga orders. At para sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!